Uy, ang sarap ng pagkakasunog. Oh. Kailangan ma-rest niyan bago ibalik. Okay. Anong gagawin mo na naman? Dahil umulan, sinilong ko dyan yung kambing. Bumili kami ng hito. Tsaka manok. Hindi lechon ako ng manok. Lechon, manginasal. Kahapon lechong baboy, ngayon lechong manok. Manginasal. Tapos, hito. Nag-iiyaw tayo. Yan, daming ano. No. Panggatong. Yan. Pinanggagatong mo na yung puno. Bari lang panggatong dito. Dito lang yan sa likod ng bahay. Dito sa likod bahay kasi pinutol ang sampalok. Yan. Kaya, prepare na tayo. Maliliit muna para lumakas yung apoy mamaya. Okay. So, ako ay maglilinis. Diyan ka. Kapagkita ko sa inyo mamaya yung ihawin kong hito. Okay. Tsaka manok. Sinasal. Kanina pa siya nakamarinate. Mga kalahating araw na. Mandog ka. Kalamansi talaga? Yes. For what? Sayang. Panood ng lasa. So, Senado na mag-iimbestiga tungkol dyan ay ipinasa sa kanyang komite. Siya mayroong jurisdiction dyan bilang... Nag-lechon kami ng ano, kaya ganyan kalakihan, lechon kami ng isang buong baboy. Hindi na namin pinatuhog. Binaak namin pa ganon, yung kalahati as padapa, as patiyaya. Ito. Kaya ganyan kalakihan. Parang di ko na video yun. Wala ako? Ha? Wala ako? Wala ka siguro. Asan ako? Oba, bibitok yung paso. Eh, biyak na yan. Lodi. Oo, biyak na yan. At kailangang pahira ng toyo para lumasa. Toyo na may... Ganda ang kanin. Ilang kanin? Di. Saka malamig na beer. Ay, hindi mo sinabi, hindi pa ako nagpapalamig ng beer. Palamig ka nun. Palamig mo yung dalawang kahong ba doon? Isang kahon na lang. Isang kahon na lang ba? Naubos mo na yung isang kahon. Hindi pa natin napapalitan. Yung kambing, oh. Gusto ata magpaihawa, nagpaparamdam. Oho. Yan yung kambing na bagong bili, kaya hindi pa nadadala sa ron. Tingnan nyo, maliit pa. So, sunod, papakita namin yung maraming kambing tsaka bibi doon sa farm. Inasal. Malaki yan, dahil kang nasa mga inasaan. Tamang-tama lang ang luto niya, hindi mabibigla kasi medyo mataas yung ano natin. Galing sa ICC, ano ba ito? Kasi matapos kung pumutok ang balita na posibleng lumabas. Talong. Wala ang talong eh. Meron. Kaya kumuha ka. Salada. Uy, sarap. Para yung mga masulit yung taste mo. May sili pa nga. Ay, yung talong. Okra. Ah! Uy, ang sarap ng pagkakasunog. Oh. Kailangan ma-rest niyan bago ibalik.
Okay. Ay! Yun, okay. I-rest muna. Nauhaw. Katropa. Kala ko sayang yung tato, katropa. Ang tato, mga katropa. Talag natin yan ng 5 minutes tapos i-relax natin. Bago ibabalik ulit lumaya. Cook yarn? Cook? Right. Sabi ka na. Ah! Cook pala. Kala ko nasunog. Well arranged. Napaka-juicy. Yun. Okay. Luto na. Madilim na nga. Dahil nito. Uy. May paborito. Uy. Pwede na tayo mag-business. Na. Ang sarili lang. Papagurin mo pa tayo eh. Tapos na. Inuman. Kala ko kainan na. Inuman na pala. Parehas.